Ayan, welcome back to Mommy's Day Off. Don't forget to hit that like and bell button to get notifications. Yes, today mga mommies and sis, we will share to you how to assemble our TV console table by Vanessa, sister-in-law ko. So, I bought this from Lazada. But before anything else, we would like to welcome our mommies and sis, lahat ng mga subscribers natin, si ate, si kuya, and of course, welcome to Mommy's Day Off. So yun na nga mga mommies and sis, bumili ako sa Lazada nitong TV console table na 1,119 plus 276 ang shipping. Matagal ko siyang pinag-isipan dahil nga medyo may price, but ito na yung pinakamurang nakita ko at medyo okay naman. 47 inches ang length niya at medyo punggok lang talaga siya, maliit lang siya. And but of course, okay naman siya kasi nakapag-display kami ng mga tanim. So first of all, you have to check kung complete yung in-order niyo, and so far sa amin complete. And tulad ng ginawa ng sister-in-law ko, nauuna talaga yung paa to start with the assemble. Yan. And of course, you always have to refer sa guide, and mabuti na lang ang guide na to madaling intindihin. Pati yung mga screws, complete naman siya. Yan, importante yan. And of course, yung mga gitna niya. And one thing that's good about this is merong tools kami ng sister-in-law ko. Ito yung parang screw gun. So, mabilis lang siyang gamitin. Kapag nag-screw tayo, hindi na kailangan ng screwdriver, although may kasama siyang libre. Ayan mga mommies and sis. So, mas mapapabilis talaga ang assemble. And of course, siyempre, napapasalamat ako sa sister-in-law ko kasi medyo mahina talaga ako sa mga assemble na yan. Pero, pwede naman tayo kapag mga minor na gawain. Alam nyo na. So, comment down below mga mommies and sis if you're also wanting to buy this TV console table. So, if you have any questions below. Ayan. So, just don't forget mga mommies and sis, before you do assemble, sabi ng sister-in-law ko, is lay down yung lahat ng mga parts, yung screws, yung guide, para mabilis magsimula. And then, always start talaga from the very first part ng pag-assemble, like first step, second step, hanggang sa huling step. So, ito mga mommies and sis, almost done na kami kasi nakuha na namin yung gitna talaga niyan. No? So, may mga screws na kailangan din i-tighten, at least naka-help yung screwdriver. So, kung makikita nyo, medyo half-finished na siya. And then, of course, excited na ang ate ninyo kasi this is my first TV console table na binili para sa house. Ito yung last. Ilalapat na lang yung taas, yung mismong parang yung table na talaga, and yung mga pintuan. So, wala itong mga drawer, mga mommies and sis. Lang siya, snap in yung doors, and nagmumukha siyang parang drawer. Ayan. Parang snap in lang siya, but you can use this compartment, syempre. Yun. So, yun mga mommies and sis. Natuwa kami dito sa purchase namin so far, and kudos to the seller kasi complete at maayos naman. May konting dent, but okay na din siya. And, okay. So, tingnan niyo mga mommies and sis, yung last part, pinukpok lang namin yung board, and malapit na kami matapos yan. So, eto na ang katapusan. Makikita na ninyo. Ayan. So, eto naman kapag may mga gamit ng pinatong. Ayan. So, thank you so much, mommies and sis, for watching.